Binibidyo. Iya giant. Oh, gitu. Nasa YouTube mo na ako ah. Iya Ano ba anak nila giant. rin? Babae, lalaki? Okay. Bakit ako papit kami dun sa mga information kasi nang una si Michael. Hindi daw sila nagkakaintindihan ng information. Kasi hindi marinig ni Michael. Marinig si Michael. Dito sa ako na yung umano, inayos ko na yung mga papel niya. Michael yung hindi pa mabasa. Ano oras pa kayo doon? Okay. Hindi na siya. Ha? Okay. Bago mag-5. Ngayon lang. Shrek 2. Dito na Shrek 2. Iya giant. Nagpapunta lang doon, pinapunta kayo ni Lorraine. 1. Binibidyo. Iya giant. Oh, gitu. Nasa YouTube mo na ako ah. Iya Ano ba anak giant. nila rin? Babae, lalaki? Okay. Bakit ako papit kami dun sa mga information kasi nang una si Michael. Hindi daw sila nagkakaintindihan ng information. Kasi hindi marinig ni Michael. Marinig si Michael. Dito sa ako na yung umano, inayos ko na yung mga papel niya. Michael yung hindi pa mabasa. Ano oras pa kayo doon? Okay. Hindi na siya. Ha? Okay. Bago mag-5. Ngayon lang. Shrek 2. Dito na Shrek 2. Iya giant. Nagpapunta lang doon, pinapunta kayo ni Lorraine. 1. Binibidyo. Iya giant. Oh, gitu. Nasa YouTube mo na ako ah. Iya Ano ba anak giant. nila rin? Babae, lalaki? Okay. Bakit ako papit kami dun sa mga information kasi nang una si Michael. Hindi daw sila nagkakaintindihan ng information. Kasi hindi marinig ni Michael. Marinig si Michael. Dito sa ako na yung umano, inayos ko na yung mga papel niya. Michael yung hindi pa mabasa. Ano oras pa kayo doon? Okay. Hindi na siya. Ha? Okay. Bago mag-5. Ngayon lang. Shrek 2. Dito na Shrek 2. Iya giant. Nagpapunta lang doon, pinapunta kayo ni Lorraine. 1. Binibidyo. Iya giant. Oh, gitu. Nasa YouTube mo na ako ah. Iya Ano ba anak nila giant. rin? Babae, lalaki? Okay. Bakit ako papit kami dun sa mga information kasi nang una si Michael. Hindi daw sila nagkakaintindihan ng information. Kasi hindi marinig ni Michael. Marinig si Michael. Dito sa ako na yung umano, inayos ko na yung mga papel niya. Michael yung hindi pa mabasa. Ano oras pa kayo doon? Okay. Hindi na siya. Ha? Okay. Bago mag-5. Ngayon lang. Shrek 2. Dito na Shrek 2. Iya giant. Nagpapunta lang doon, pinapunta kayo ni Lorraine. 1. Binibidyo. Iya giant. Oh, gitu. Nasa YouTube mo na ako ah. Iya Ano ba anak nila giant. rin? Babae, lalaki? Okay. Bakit ako papit kami dun sa mga